Tara, tara, tara. Kami sa Marangi. Marangi, San Fernando. Tara tayo. Marangi, San Fernando, Camarines Resort. Ayan. Yung bundok oh. Laki. Kami nag-deliver ng sampalok. Kalabaw. Pambansang kalabaw. Forest na dito eh. Kita nyo bundok dito. Ganda. Sabi dito sa bando. Tayo kasi yung kalsada. Yung bundok ko. Kita nyo. Mas maganda pa dyan. Critical na yan o, yung uso ngayon dito sa bundok ko. Dali o. Nakakapasok din dito yung mga ano, mga jeep, mga kotse. Mostly may resort dito kung gusto nyo maligo. Ayan.
sir dyan. Ito yung tangke oh. Yan, malaking tangke. Sir, makikita yung medyo magandang view. Yung bundok. Magandang bundok dito eh. May yung isa ro, kitang kita pala dito. Yan. Bundok dito. Tindahan na pala dito. Pantay din. Tayo sa isang tindahan na to. Yun. Yun na. Orang ang gatong yung delivery. Yan, unang store. Pala nga na-deliver namin. May nagtatanim dun eh. Ayan. Lakas ng tubig dito. Walang bayad-bayad yun. Ganda ang dalaga dito. Ay. Napaka-presko ng ano dito. Ano yung naglalakad kanina. Abutan pa natin. Wala kasi dito ano eh. Bihira lang kasi dito yung mga dumadaan na ano. Yung mga sa jeep transportation. Mga ano dito, service motor. Ano dito sa lugar na to. Bihira lang pumasok din yung jeep dito. Hanggang sa may kanto. Kaya ayun. Tsaga-tsaga lang. Maganda dito. Forest na to. Taga dito ako eh. Dito ako pinanganak sa lugar na to. Sa barangay Dagolang Tubig. Proud to be. Ito, parang bitokang manok tong daanan na to. Yeah. Sir, medyo sharp lang talaga daw. Yan. Ingat-ingat na kasi medyo may mga sumusulpot kasi dito mga motor. Yung daming saging oh. Dito kasi sa lugar nito mga tatanim talaga daw. Yan, shoutout sa Madrigal Farm. Yan Madrigal. Tubig oh. Walang bayad yan. Libre lang yan. Napakaganda dito. Kita nyo. May batis dyan. Tayo sa barangay Dagolang Tubig. Aking lupang Sinilangan. Shoutout sa mga pinsan ko dito. The Bordy family. Ayan. Pinsan ko dito. Kulaway family, shoutout sa inyo. Leta. Sa lahat mga pinsan ko dito. Barangay Dagolang Tubig. Shoutout sa inyo lahat.
May paingog. Pero kung nagsilagay niya. Nagawa na yung jeep niya. Pero bakit kasi ito eh. Tumatay na ako siya na. Advance Happy Fiesta. Tsaga lang ng ano, Pesta na dito sa ano, Happy Fiesta pala dito sa Barangay Daconan Tupig sa darating na 15 and 16. Alright. Na tayo. Ray! Kuya Ray. Ah, si Kuya Ray oh. Kakasarong tindahan pa lang kami. Hindi lang ito nga, puso-puso nila. Narado kayo ba? Pelo, teka, kumana. Hindi siya din ako. Pulo. Na tayo. Si Pusit. Bukal naman, bukal. Sarang tindahan marami. May si mga tindero. Mga sidiri. Sige po. Hindi na ubos. Ray! Yung mahulog ka dyan oh. Pagod ka sa baba. Happy Fiesta! Ayan, may mga nakalagay na mga banderetas. Dito, may biyahe dito, may pumapasok dito mga jeep. Sa Pinas Magasaga. Paganda ng panahon. Yan oh. Congrats kay Bongbong. May madaan dito para kang pupunta ng Baguio dito. Dami mga puno, anyog, eskwelahan ng Bukal Elementary School. Yan. Shoutout sa principal kay Sir Raul Bukal. Yan, swimming pool yun. Ang Bukal. Right. Hmm? Nag-overcoat nila. Barangay Bukal. Dito, tapos pa lang fiesta dito ng April. Karaan ng fiesta. Karaan vlog ko dito.
wala pa tayong pang-ipit ng cellphone sa helmet. Ganda rin dito. Ang sityo na Buungan. Presko dito. Dati ano lang to, one way lang to dati. Ngayon ano yung gilid niya. Kinukayo, tapos ginawa na siyang 2 lane. Napakaganda na. Sityo na Buungan. Lakas ng tubig oh. Nakakababa. Ang lakas ng tubig oh. Tubig po. Thank you. Ha? BBM? Napaka-presko magmotor dito sa mga lugar na to eh. Kaya yung mga gusto mag rides, pumunta kayo dito sa San Fernando. Maraming mga mapipreskong lugar dito na kayo madadaanan. Wala na ako talaga yan. Ay! May patindira. Kasi tindira. Ay, ito na ka. Napa-under kita. Hindi na. Dito sa ano? Sa Antipolo. Barkada ko yan. Ha? Barkada ko to. Oo. Akin iba nga. So, hindi mo rin yan. Ano? Nabubot to. Ayan. Tapos na tayo. Mainit na eh. Sa bahay. Ay, dito pala. Pag tayo babalik sa bahay, ililiberan pa tayo. Maraming nag-aabang sa rides sa bundok. Ito yung content natin ngayon sa YouTube channel natin. Hanggang dito na lang ang vlog natin. Yan, mga Kauragon. Papaalam na tayo.